Hello, welcome ulit dito sa ating online discipleship. Ito pa rin si Pastor John. Ngayon ay nasa follow-up 1 na tayo. So I assume na natapos mo nang mapanood ang ating lesson 1 entitled The 4 Truths About Your Life. Last topic natin ay doon natin naintindihan na kung bakit kailangan mong tanggapin ang Panginoong Hesus sa iyong buhay. At yun ay para mailigtas ka sa bayad ng kasalanan mula sa lake of fire. At maliban dyan, sa lesson 1, doon din natin naintindihan na naibalik ng iyong relationship sa Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap mo kay Jesus Christ by faith bilang iyong personal Savior at wala ng iba. Ngayon naman sa ating follow-up 1, ating tatalakayin ang ilan sa mga bagay na nangyari sa iyo ngayong andyan na si Jesus Christ sa iyong buhay. Ang una mong dapat malaman na nangyari sa iyo spiritually, ginawa ka ng anak ng Diyos. Nung tinanggap mo si Jesus sa iyong buhay, ay doon ka binigyan ng authority ng Diyos na maging isa sa kanyang mga anak. Ito ang sabi niya sa John 1:12, "But as many as receive Him, to them gave He the right to become children of God, to those who believe in His name." Isa itong napaka-special na relationship na binigay ng Diyos sa tao. Ibig sabihin ay di pala lahat ng tao ay automatic ng anak ng Diyos, kung hindi yun lang palang meron ng personal na relationship kay Jesus Christ. So lahat ng tao na nakatanggap din kay Kristo ay naging anak din sila ng Diyos Ama. Kaya nga brothers and sisters ang tawag natin sa kanila dahil kapatid natin sila kay Kristo at iisa lang ang ating Ama na nasa langit. So ano ba ang mga bagay na dapat nating i-expect sa ating buhay bilang mga anak ng Diyos? May mga major na bagay na dapat nating tandaan bilang isang anak ng Diyos. Number 1, expect responsibilities. Ano ba ang mga responsibilities bilang mga anak ng Diyos? Bilang mga anak ng Diyos ay importanteng ma-exercise natin ang ating relationship sa ating Ama na nasa langit. Kaya dapat nating i-exercise ang ating prayer at ang ating Bible reading. Sabi ni Kristo sa Matthew 4:4, "But He answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God." Importante sa isang relationship ang communication. Sa pamamagitan ng prayer ay dito ka nakikipag-usap sa Diyos at ang Bible reading mo naman ay ang Diyos ang nakikipag-usap sa iyo. Kaya importante na meron kang daily devotional sa iyong buhay para mas magiging matibay pa ang relationship mo sa Diyos. Part din sa ating mga responsibilities ang pagsamba sa ating Diyos Ama. Tinatawag niya ang kanyang mga anak sa pagsamba sa Kanya. Ito ang sabi ni Christ sa John 4:23, "But the hour is coming, and now is, when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship Him." So part sa ating mga responsibilities pala ang pagsimba sa ating Diyos Ama. Number 2, expect testing. Maliban sa mga responsibilities, i-expect din natin ang mga testing. Gusto ng ating Diyos Ama na magiging matatag at good example ang ating buhay dito sa mundo. At malaking tulong ang mga testing niya sa ating buhay. Sa testing, dito niya pinatitibay ang iyong pananampalataya at iyong good character sa Kanya. Sabi ng James 1:2-3, "My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience." Sa testing din niya tayo dinadala sa Kanyang purpose ng ating buhay. Hindi man siguro natin gustong ma-test, pero ang totoo, kailangan natin ito. Dahil pagkatapos nating malampasan at maipasa ang testing sa ating buhay, ay dadalhin tayo ng Diyos sa promotion ng ating tagumpay. Dahil hindi ka pwedeng mag-level up sa mga spiritual material blessing ng ating Diyos kung una sa lahat, hindi ka niya ma-test. Number 3, expect discipline. Part talaga ang disiplina ng bawat anak mula sa kanilang ama dito sa mundo. Kaya nga sa spiritual aspect,
i-expect din natin ang disiplina mula sa ating Ama na nasa langit. Importante ang disiplina dahil tutulong ito sa pagbago ng ating buhay. Dito din tayo kinokorek ng Diyos sa ating mga maling nagawa at isa din itong patunay na anak ka ng Diyos. Sabi sa Hebrews 12:7, endure suffering as discipline. God is dealing with you as sons, for what son is there that a father does not discipline? Pero dapat mo ring tandaan, kung kinokorek ka man ngayon ng Diyos mula sa iyong mga kasalanan o dinidisiplina ka niya, hindi ito makakabago ng iyong relasyon na sa Kanya. Ikaw ay mananatiling anak pa rin ng Diyos. Katulad ng isang literal na anak dito sa lupa, hindi na mawawala ang kanyang pagiging anak kahit madisiplina man siya ng kanyang literal na ama. Pero pwedeng magbago o masira ang kanilang fellowship. Pero kailangan mo pa rin i-confess ang iyong mga kasalanan at hingian ito ng kapatawaran para mabuo ulit ang inyong fellowship sa iyong ama, pero ang inyong relationship ay mananatili na. Sabi ng ating Diyos Ama, sa pamamagitan ng mga disiplina ay pinapakita din niya dito ang kanyang pag-ibig sa kanyang mga anak. Sabi ng Hebrews 12:6, for the Lord disciplines the one He loves. Mahal ka ng Diyos Ama, kaya nga gusto kanyang baguhin, maging mature na believer, maging isang matatag, at magiging isang good follower sa Kanya. At kung mangyari yan, ay may tiwala na siyang i-entrust at ibigay ang mga spiritual at material na blessing sa iyo. Ang pagiging isang anak ng Diyos ay ang pinaka-exciting, maganda at fulfilling na buhay sa tao. Isa din itong napaka-secure na buhay. Ito yung sabi niya sa Romans 8:32, since He did not spare even His own Son, but gave Him up for us all, won't He also give us everything else? Isang promise ang binigay dito ng Diyos sa kanyang mga anak, na kung naibigay ng Diyos Ama ang kanyang anak na si Jesus sa cross para sa atin, ay walang reason na di niya maibigay ang mga bagay para din sa kanyang mga anak. Kapatid, ipagpatuloy mo lang ang mga naumpisan mo ngayon sa Diyos, ay talagang dadalhin ka niya sa isang buhay na di man siguro perfect, pero may tunay na kasiyahan sa puso. Buhay na merong mga testing at disiplina, pero isang buhay na matatag at puno ng assurance sa mga promises ng Diyos. At iyan ang buhay na meron ka ngayon. God bless you. Maraming salamat sa iyong oras dito sa ating follow-up 1. At muli, ikaw ay aking inaanyayahan para sa ating follow-up 2. Kung meron kang mga prayer request at testimony sa iyong bagong buhay ngayon kay Kristo, ay malaking tuwa ko po na basahin ito. Paki-comment lang po sa ating comment section below. At huwag mo rin kalimutang i-share ang ating series na topic na ito sa iyong mga loved ones at mga friends. See you sa ating follow-up 2. God bless you.